yan, papunta ako may doon sa kaibigan ko sa Barangay Suwa. So ano, ito po yung bata, guys. Ito po yung binisita natin dito ngayon. Kasi mga nanonood. Sa mga nanonood po, humihingi po ako ng konting tulong para sa anak ko po na may cerebral palsy. Kahit sa panggatos lang po. Ayun. So yan guys, bibili muna ako ng konting pasalubong para at least kahit konti makabigay tayo ng konting tulong sa kanila. Kung ano man yung mabibili ko, yun lang talaga yung kaya ko sa ngayon. So bibili muna kami. Tara! Kuhanan mo rin ko yan. Kung marano tabi ang ano? Gatas. So ayan guys, bibili tayo ng bigas. Dadali natin doon sa kanila. Okay. Yan ang ano dikit. So ito na guys, nakabili na kami. Ito na yung nabili natin. Diaper. Ayan. At ito kape. Ayan. At saka asukal, gatas. Bumili tayo ng gatas. Ano nila ito eh. Kasi bata po yung pupuntahan natin. So yan yung loob. Saka kaunting bigas. Ayan. Bumili rin tayo ng bigas. Para konting pansain nila. Yan guys, papunta na kami at bisitahin namin siya ngayon. Yan pala yung daanan niya, no? Pa-sikot-sikot dito. Paikot-ikot, pababa. Gusto niyo pong bisitahin, dito po yun. So yan sa Barangay Suwa. Barangay Suwa. Barangay Suwa, Sigpak. Video. Tao po. Tao po. So dadaanan ko kaibigan natin kasi ito yung nagsabi sa atin na meron nga daw yung bata. So ito yung kaibigan natin. So yan guys yung na nakapagsabi sa atin. So guys, ito po pala si ate yung nakapagturo sa atin yung pupunta, dadalawin nating bata. Ano yun? Pinsan ko. Oh, so guys, pinsan niya. Oh, yan. So siya po yung kasama natin papunta dun sa may bata. Tara po, samahan niyo po kami. Dawa anong agianta? Dawa laboy. Sanay man kita dyan. Sanay man kita sa hirap. Ayan, dawa malaboy, no? Oo, nadalas na. Kadakal mambog. Kaya mga mambog.
Ano po yan? Mambog. Magkaagi po kami. Iyo po. So maglabog-labog kita dyan. May pasikot-sikot pala yung ano niya, yung daanan. Abot man diglining ano? Baha, mga tao. Yung aso. May kidaan lang po kami. No, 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 no. Ay, manangagat. Okay. Madikit na lang da. Baka namitan kami kaya. Ayan, putik. May malabay pa. May ano lang, may bibistahon. So, andito na kami guys. Sana. Puro kasi pogi. So, yan po. Marina aga po. Pwede po pumasok. Pwede po kami makalawag. Pwede po. So, pasok. O, sige. Pasensya na po ah. Si Kano, turo-turo. Unang ina, si Bina. Si Ama. So ito guys, nakarating na kami dito sa bahay. So ano? Ito po yung bata guys. Ito po yung binisita natin dito ngayon. Tulog po kasi siya. Ano po ba ano niya? Cerebral palsy. Ang ilang niya. So, araw na talaga siya kaya. Pag 1 month. Pag 1 month at ano siya kaya. Ito daw po yung ang edad na kang araw mo. Mga 7 po sa October. Mga 7. Nagos na po yan. So, ano po? siya. Sige ka po ang asawa. Ay, bako po. Ano ba siya? Tugang? Pinsan? Pa. Hipag. So ngayon po, nakaabot kami digdi dahil po sa ano po pinsan mo. Yan. Nakapagsabi na kung pwede naman namin bisita. So ngayon po nga, nakabisita kami. Pero may dala kami nanay. Pasensyahan mo na kung ano. Ito lang talaga na kaya namin. May konti kami. Kasi sabi ko lang kaya. Ako lang ako tabang. Dako lang. Bakit sana natulong sa inyo. At konti, diaper. Ayan. Ayan, may konti. May gatas din. At asukal, kape. Siguro ito lang po yung natutulong namin sa akin. Gising na. Yung nasa sa inyong pagkakataon. Kung gusto niyo manawagan kami sa aking mga subscriber, malay ho natin may mga gustong matulong sa inyo. Pwede naman ho kayong makiusap sa kanila kung gusto niyo. Nasa inyong pagkakataon nanay. Harap kayo sa camera. Harap kayo. Huwag kayong mahihiya para sa anak niyo. Sige na. Sige po, makiusap kayo. Sino man gustong makatulong, matulungan anak mo para mas kahit sa pang-araw-araw nanay na kung anong kayo pangangailangan nyo. Kung sino may mabubuting loob nanay. Sa mga Sige harap ka sa camera. Huwag kang mahiya nanay. Sige lang. OFWs. Meron kami niyan. Kahit ka pa paano meron din. Sige. Sabi na. Sabi ka lang. Manoy. Ano mang tulong na may makaabot sa amin o kung sino man ako na makapanood ng video na to, ano man na itulong na automatic po yan, ipapaabot namin sa inyo. Tagalog. Sige, kailangan talaga Tagalog. Kasi hindi lang naman dito sa Bicol region to napapanood. Buong mundo, mga OFW, may nanonood din sa atin kahit paano. Malay natin, kung may gustong tumulong sa inyo, mas pa dito sa amin. Baka mas marami-rami pang makuha nila. Kahit sa Sa pangaraw. mga Kasi mga nanonood. sa mga nanonood po, humihingi po ako ng konting tulong para sa anak ko po na may cerebral palsy. Kahit sa panggatos lang. Ayun, walang problema yan ate. Okay lang. Lakas lang natin. Lakas ng loob. Kaya nyo yan. Sa malay natin, baka Ayun po. Iti-therapy yan. iti-therapy siya. Okay puhan. Kailangan talagang may rin konti po. Maintenance niya po. Basta pangangailangan kung basta may pang araw-araw din no. Kasi mahirap kasi talaga ang buhay. Kailan tayo nakasaarap yan? Ito. Lapit ang yan ako. Medyo haloy-haloy na po
Kaya katawan niya talaga ganyan na siya dati pa. Yung pinanganak. Ay, Pinanganak. hindi po. Hindi. Paano na po kayo sa ospital? Sa ospital. So hindi po niya kayang galaw yung ulo niya. So steady na lang po siya sa ganyan. Wala naman silang ano no, yung tawag yan, yung sapat na pagkakitaan para Ano yung ano niyo? Trabaho ng asawa niyo. Construction labor. Opo. Kayo ano? Bantay lang po. So ikaw na lang po yung nag-aalaga dito. sa maliit na paraan po at pasensya na po kayo sa nakayanan namin. Ako lang tama. Ayan na po yun. Yan lang po talaga kinayanan namin. Malay mo sa susunod. Kapag mayroon ulit ano, loobin po ng Diyos, baka bisita po ulit kami dito sa inyo para baka bahagi kahit pa sa maliit na paraan. So yun talaga yung papel naman namin. Pero yun Ang lang. importante sana matabagan si Yan, ano, bata. Tawa mapa-therapy lang. Oo. matir pa I-try. Saka pang maintenance niya. pantherapy lang daw po saka pang maintenance. Sapat na po daw. Saka ano, bago tayo matapos, pasensya mo na. May bibigay kami konting lang naman to. Pasensya ka na. Pandagdag naman Pandagdag lang. na lang to. Pasensya ka na, pasensya na sa ano. Ako lang tabang na po. Yan, ayan mo sa susunod naming bisita. Malay mo, mas Ano? ano pa namin yung ano. Pasensya na po sa kunting ano, yung napag-ipunan namin. So, yun po talaga yung ano Kapag namin. mayroon ulit, Babalik ulit kami. makabahagi. Kabagi kami ulit sa inyo. Ano, te, alis na kami. Salamat. Maraming salamat Ilagan sa niyo pagpatuloy. Oo, pagpatuloy niyo sa amin at yun na nga po, alagaan niyo lagi yung anak niyo. Huwag kayong mahinaan ng loob. Kailangan nun ng bata ng talaga nag-aalaga. Salamat Oo, po. salamat. Salamat Salamat. po. Salamat po maray. So yun guys, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking munting channel para may pagpatuloy ko pa po ang katulad nitong video. So yun guys, pauwi na kami, kasama na namin itong ating kaibigan. At saka kung may gusto kayong itulong sa aming video, hanggang dito na lang ang ating video. Please subscribe and like and share sa ating YouTube channel. Ito nga pala ang ating kasamahan sa pag-vlog. Ano yung YouTube channel natin? YouTube channel mo? NGA Pictures. Thank you for watching and God bless.